ng mga nagbabagang balita. Kalsada sa Sangay, Camarines Sur, bumigay matapos ng matinding pag-uulan. Insidente, nagdulot ng pangamba sa mga residente. Lalaki sa Sipokot, arestado ng PNP-ACG dahil sa pananakot sa dating kasintahan. Improvised na baril at mga bala na kumpiska sa sospek. Tatlong babae nasagip sa entrapment operation ng PNP-ACG laban sa online bugaw. Kamsur Governor Elry Villapuerte itinanghal na top performing governor sa Bicol Region ayon sa RPMD, Boses ng Bayan Index of Governance. Magandang gabi. Narito ang maiinit na balita sa Camarines Sur. Nangangamba ang mga motorista at residente sa Sangay, Camarines Sur dahil sa gumuhong porsyon ng kalsada matapos ang sunod-sunod na pag-uulan. Kalsadang gumuho, wala umanong matibay na suporta sa ilalim. Ang buong detalye sa report ni Eli Balbin. Nagdulot ng pangamba sa mga motorista at residente ang pagkakasira ng bahaging ito ng kalsada sa Zone 5, Barangay Sibaguan sa Sangay, Camarines Sur. Matapos itong bumigay kasunod ng tuloy-tuloy na pag-uulan nitong Lunes ng gabi, Hunyo 8, 2026. Sa video makikita na halos wala nang matibay na suporta sa ilalim ng nasirang bahagi ng kalsada. Mapapansin din na wala ang mga bakal na magbibigay sana ng dagdag na tibay sa istruktura. Dahil sa pinsala, nangangamba ang mga residente at motorista na lalo pang lumala ang sitwasyon, lalo na kung magpapatuloy ang pag-uulan sa mga susunod na araw. Ayon sa mga residente, taon-taon na lamang umanong inaayos ang naturang kalsada, subalit patuloy din itong nasisira tuwing may malalakas na pag-uulan. Talagang yan, ang lupa, malambot talaga, naguho na. Yung habang nagbibitak talaga yung ilalim ng lupa kasi yung tubig sa ilalim na daan. Tapos malambot yung lupa. Tinitingnan, marami na rin natingin yung mga DP dyan. Nga kung hanggang saan yung lalim ng lupa. Hindi ko alam kung ano. Basta tinitingnan lang namin kung anong ginagawa. Sabi po ng karamihan dito, hindi matibay yung kulang ang mga materials ng Apat na po siguro na pang rip-rap jumper, misa na pong gaba. Ako nga, nakatrabaho naman dyan kang pag rip-rap dyan ngunyan. Yan, pagkatapos baga, dahil sana nahaloy, gaba na naman. Ayon sa iba pang mga residente, hindi na nila maiwasang mangamba dahil sa patuloy na pag-uulan at wala pa umanong agarang solusyon sa nasirang bahagi ng kalsada. Nag-aalala sila na baka lalo pang lumawak ang pagguho at magdulot ng mas malaking panganib sa mga dumaraan. Nangangamba po nga, kaso wala naman kami kasi hindi namin alam kung hanggang dito gugo pa yan kasi lahat naman yung bitak-bitak ng lupang yan. Sigurado na naman ang mabagsak ta. Madali naman ba dan tig-uranan. Sige naman ang gaba ka. Malumuyong po ang daga. Samantala, umapila ang mga residente sa mga kinauukulang ahensya na agarang matutukan ang problema at magkaroon ng mas matibay at pangmatagalang rehabilitasyon sa kalsada upang maiwasan ang paulit-ulit na pinsala. Sana po maayos na ang ayusin nila itong kalsada para hindi naman kayo mga nandito sa yung nasa tapat ng kalsadang ito. Pat po talaga si kasunan na utong mapakarhay tanganing day madisgrasyahan. May nadidisgrasya po talaga dyan. Pero yan mga paramotor, mapasala, nadidisgrasya. Hindi po nadisgrasya talaga dyan. Utong mga nagmumotor. Pinayuhan din ang mga motorista na mag-ingat sa pagdadaan sa naturang lugar habang hinihintay pa ang pagsasaayos at paglalagay ng babala para sa kaligtasan ng publiko. Eli Balbin, CSN. Na-corner ng otoridad ang isang lalaki sa Sipokot, Camarines Sur dahil sa pananakot sa dating kasintahan.
Improvised na baril at mga bala na kumpiska sa sospek. Samantala, sa hiwalay na entrapment operation ng PNP-ACG, 3 babae ang na-rescue laban sa online bugaw. Si Jen Amador sa buong detalye. Hindi na nakapalagpa ang isang lalaki matapos makorner sa isinagawang entrapment operation ng PNP Anti-Cybercrime Group o ACG sa Sipokot, Camarines Sur umaga nitong Lunes matapos umanong manakot online sa kanyang dating kasintahan. Ayon sa PNP Anti-Cybercrime Group, nagsimula ang operasyon matapos magreklamo ang biktima sa pambabanta ng sospek sa pamamagitan ng social media. Bali kahapon, June 8, 2026, bandang alas 12 ng tanghali, nagkaroon po tayo ng isang entrapment operation sa Sipokot, Camarines Sur. So, ang reklamo ay galing po sa isang babae na inireklamo na tinatakot siya ng kanyang dating karelasyon. So, tumawag ang Sipokot MPS at humingi ng tulong sa ACG at agad din kaming nag-respond. Pumunta kami ng Sipokot at nahuli namin yung suspect sa pananakot. So, as of now po, nagre-ready po kami ng mga dokumento to file a case against the perpetrator for violation of RA 9262 kasi nga former partner siya, and meron din siyang grave threats under revised penal code, and meron din siyang RA 10591, Section 35 of RA 10591 dahil sa pagkakaroon niya ng isang replikang baril at nakuhanan din namin siya ng mga totoong bala. Samantala sa Naga City, gabi naman ng parehong araw, isa pang operasyon ang isinagawa ng PNP-ACG sa isang apartel laban sa online prostitution at umano'y bugaw na nagre-recruit ng kababaihan. Na-rescue sa operasyon ang 3 kababaihan na pinaniniwalaang nainganyo sa online setup. Bandang alas 9:30 ng gabi. So ang kaso na ito ay umiikot doon sa cyber patrolling namin. So, this cyber patrolling is a proactive measures po ito ng cybercrime para mag-monitor kami ng mga violators online. So, since alam naman natin na marami na ang mga perpetrator online, ito ang binabantayan namin. Yung mga online prostitution, trafficking, yun din ang binabantayan namin. So, kaya nagkaroon kami ng cyber patrolling June 5, kung hindi ako namamali doon sa petsa ng case build-up namin, June 5 nagsimula yun. And kagabi lang namin na i-plan out yung entrapment operation. And nakarescue tayo ng 3 mga babae, in legal age naman, age 19, 21, and 23. So, estudyante sila. Sa kasalukuyan, nasa kustudiya na ng PNP-ACG ang suspect na umano'y bugaw para sa karampatang kaso, habang ang mga nasagip ay ilalagay sa pangangalaga ng DSWD para sa angkop na interbensyon. Dahil din sa poverty, yung mga walang trabaho, they resort to such work. Kung kaya't ang ginagawa na lang ng PNP, ACG, and syempre kasama ang LGU natin to protect the women and children, babantayan po talaga natin. At hindi po tayo titigil sa pagsugpo ng ganong mga krimen. Lalong-lalo na po kung may mga minor de edad na ini-involve nila sa ganitong mga trabaho. Maaring i-report ang mga kalintulad na iligal na gawain sa VAUC desk ng mga PNP station o sa opisyal na social media pages ng PNP Cybercrime Group sa Camarines Sur at Naga City. Jan Amador, CSN. Daloy ng trapiko sa Naga City at seguridad ng mga estudyante sa pagbabalik eskwela, manageable umano ayon sa Naga City Police. At intervention laban sa illegal na gawain at cyberbullying, tinutukan ng kapulisan. Nagbabalik si Jen Amador. Simula nang magbukas ang mga klase nitong Hunyo 8 sa ilang pampublikong paaralan sa elementarya at sekundarya, nananatiling maayos at manageable ang daloy ng trapiko sa tinaguriang U-Belt ng lungsod. Patuloy ang pagdideploy ng mga kapulisan sa mga estratehikong lugar at malapit sa mga paaralan upang masiguro ang kaayusan sa daloy ng sasakyan at kaligtasan ng mga estudyante sa papasok at pag-uwi. Ayon sa PNP, maagang nag-deploy ng mga personnel simula alas 5:30 ng umaga upang tutukan ng traffic management dahil sa dumaraming estudyante sa mga paaralan. June 8, so hapon, so nag-opening ng classes.
mostly sa kwan lang muna, public ang nagbukas ng klase. Yung private schools, next week pa yun magbubukas. So, assessment namin dito. So, ang kung kasi dito, ang talagang medyo maraming mga estudyante is itong Kamhay. As early as 5:30 a.m. So, dineploy na namin yan, mga personnel namin. So, series of kwan naman kami ng meetings and conferences regarding sa mga balik eskwela. So, tinitingnan namin din dyan yung mga sa traffic management. So far, kung pagbukas ng klase, assessment namin is manageable naman yung traffic. So, considering kasi hindi pa talagang totally nagbukas yung klase kasama yung other schools. Maliban sa traffic, may mga pulis din na nakadeploy para sa seguridad ng mga estudyante. Nagsasagawa rin ng PNP ng mga pagdalaw sa mga paaralan at information drive laban sa illegal na droga at bullying. Sa mga safety, lalong-lalo na sa mga estudyante, andyan naman palagi ang pulis, lalong-lalo na pag sa schools, meron kami mga pads, and meron din dyan mga WCPD. So, meron din nakatabi dyan sa mga schools. So far, sir, wala tayong mga recorded from the start kang open of classes. Wala pa naman na recorded na kung ano pa man na may na-aksidente or something. So, generally peaceful pa man yung opening ng classes. Tututukan namin lalo na pagdating sa mga estudyante na mga ina-involved sa mga illegal. So, kaya meron kaming yung mga school visitation. So, andun na yung namin, nagle-lecture kami dyan, symposium on 9165, cyberbullying, and so on and so forth. So, doon pa namin dinidiscuss sa kanila sa mga eskwelahan. Samantala, pakiusap ng PNP sa mga magulang na patuloy na kumustahin at gabayan ang kanilang mga anak sa kanilang mga pagpasok sa paaralan para masiguro ang kanilang kaligtasan at maayos na karanasan sa pagbabalik eskwela. Jan Amador, CSN. Libreng serbisyong medikal kabilang ang dental check-up at laboratory services patuloy na naa-avail ng mga Camarines sa Ocampo District Hospital. Si Ellie Balvin sa detalye. 6 na buwan na ang lumipas pero patuloy na iniinda ni Gemaline Camano mula sa bayan ng Sangay, Camarines Sur ang kanyang karamdamang urinary tract infection o UTI. Ayon sa kanya, matagal na niyang ipinagpapaliban ang pagpapakonsulta dahil sa kakulangan sa pera, kaya tiniis niya ang nararamdaman sa loob ng ilang buwan. Dito sa may puson po, masakit. Tapos minsan po dinudugo ako. Yun. Mga 6 months. Tapos sabi ng doktor sa akin, baka daw sa ginagamit kong family planning. Kaya sabi sa akin, ano ko na daw, tigilan ko na. Kasi titigilan ko na yung family planning na ginagamit ko. Siguro doon ko daw nakukuha. Malaking ginhawa para sa mga pasyente ang libreng serbisyong medikal dahil hindi na kailangang mag-alala sa gastusin na para sa konsultasyon at mga laboratory test. Kung sa pribadong ospital, maaari itong umabot na humigit kumulang 500 piso o higit pa, ngunit sa Ocampo District Hospital, libre ang ilang serbisyo na ito. Dahil dito, ang perang sana'y gagastusin sa ospital ay nagagamit na para sa iba pang pangangailangan ng pamilya. May nagsabi din po sa amin, libre daw dito yung laboratory, yung pagkuha ng dugo, ihi, tsaka lahat. Agad-agad makuha mo ng result. Kasi ang laboratory kaya sa amin, sa private, kapalaboratory na ako noon, mga 500. Syempre dito may nagsabi, pre, dito na lang kami pumunta. Ayon sa pamunuan ng ospital, hindi lamang mga taga-Ocampo ang pwedeng makinabang kundi pati ang mga kalapit na bayan na nangangailangan ng serbisyong pangkalusugan. May iba't ibang serbisyo rin na libre sa ospital tulad ng laboratory test, dental services, gamot at outpatient consultation. Marami po tayong maabil ditong mga services ng Ocampo Municipal Hospital. Meron po tayong laboratory, may dental, tapos may mga gamot tayo na free. So yun po ang mga namin dito, mga services. So may rin po kami, mga OPD, saka yung yakap natin, registration yung yakap, and of course yung ating pong admission ng mga patient.
So, yun po ang mga services namin dito na ma-avail nilang free lahat na services. Ito po yung program ni Governor sa ating sa probinsya kasi under to ng province. So, wala pong babayaran. Yun po ang program na inilunsad ng ating Governor. Samantala, patuloy naman ang pagbibigay ng libreng serbisyong medikal ng mga ospital at klinik ng Provincial Government of Camarines Sur para matugunan ang mga pangangailangan ng mga Camarinense sa usaping pangkalusugan. Mabait siya, matulungin sa kapwa, kagaya namin na mahihirap. Lalo na po kay Iliriblia Perte po. Alam ko kasi sa iya po kaya ini. Kaya nagpapasalamat po ako. Eli Balbin, CSN. Camarines Sur Governor El Villafarte tinanghal na top-performing governor sa Bicol Region sa Trust and Performance Ratings matapos manguna sa RPMD Boses ng Bayan Index of Governance. Narito ang report ni Sam Malano. Muling nanguna si Camarines Sur Governor El Villafarte sa RPMD Boses ng Bayan Index of Governance Survey para sa mga gobernador sa Bicol Region batay sa pinakabagong resulta ng pag-aaral. Kapagtala ng gobernador na 84.2% of Index of Governance rating kasama ang 83.9% trust rating at 84.5% performance rating na siyang pinakamataas sa mga gobernador sa rehiyon. Ayon sa RPMD, ang resulta ay nagpapakita ng malakas na tiwala ng mga mamamayan sa pamumuno ng gobernador lalo na sa paghatid ng serbisyo at maayos na pamamahala sa probinsya. Lumalabas din sa survey na nanatiling paborable ang pagtingin ng mga residente sa kasalukuyang administrasyon batay sa pangunahing pamantayan ng maayos na pamamahala. Sinabi ng pamalampal na lawigan na magpapatuloy ang mga programa sa kalusugan, edukasyon at infrastruktura at kabuhayan upang mas mapabuti pa ang serbisyo at mapanatila ang tiwala ng mga mamamayan sa pamalaan. Samantala, nanguna rin sa hanay ng mga kongresista sa Bicol Region si Camarines Sur 5th District Representative Migs Villafarte na may 86.9% Index of Governance rating. At si 1st District Representative Hori Bata habang pangatlo naman si 2nd District Representative Luigi Villafarte. Sam Alano, CSN. At yan ang mainit na balita sa Camarines Sur. Ako si Regine Boy, Diyos mabalos sa pagtitiwala.